Hi, good day. I am James Palses, your sales consultant here in Hyundai Baliwag. And today, I'm gonna show you the Hyundai Stargazer X. Dito sa ating front grille, makikita nyo yung parametric grills design na mayroong daytime running lamps. And dito sa ating headlamps, meron na tayong quad lamps na mayroong fog lamp at signal light. And kung makikita nyo rin po dito, meron na rin po siyang character lines na nagbibigay sa kanya ng medyo sporty na looking MPV. Punta naman po tayo dito sa ating makina. Yung makina ng Stargazer X is naka-IVT Intelligent Variable Transmission na naka-dual overhead cam at may maximum horsepower na 114 and 144 na Newton-meter of torque. At meron siyang 40 liters fuel tank capacity. Dito sa ating side, makikita nyo yung gulong na naka 17-inch na two-tone alloy and meron siyang over fender. Para naman sa kanyang suspension, naka MacPherson strut sa harapan at sa likod naman is coupled beam torsion axle. Para naman sa kanyang ground clearance, meron na siyang 200 mm. Para naman sa kanyang side mirror, naka-auto fold na po siya dahil siya ay naka-smart key. Dito naman sa kanyang door, naka-smart key entry tayo. Dito naman sa kanyang likod, makikita natin yung high-mounted stop lamp, LED na brake light, and LED na signature H na park light. Then, kung makikita nyo rito, nandito sa ilalim ng kanyang emblem yung rear view camera. And kung makikita po natin, meron na po tatlong parking sensors. And iyan po kasi yung isa sa pinaka-features ng Stargazer X, yung parking sensors niya. Dito naman sa kanyang tailgate, kung mapapansin nyo, meron na siyang hydraulic assist. Dito naman sa kanyang likod, kasya yung dalawang maleta. Then, kung gusto niyo pa ng extra storage, foldable naman yung kanyang third row. And kung gusto niyo pa ng mas maluwag na storage, pwede niyo pang itupi yung second row dahil tumble and fold na rin siya. Kung makikita niyo sa kanyang interior, nandito po yung controls ng kanyang windows and yung controls ng kanyang side mirror. And kung makikita nyo po yung materials na ginamit dito is leather and dito is hard plastic. Sa kanya namang driver seats, kung makikita nyo ay leather yung ginamit na material sa kanya na may red stitching. And dito makikita nyo yung manual adjustable ng kanyang driver seats. And punta naman po tayo dito sa kanyang steering wheel. Yung steering wheel is yung ginamit niya po na materials is leather and tilt and telescopic na siya. Kung makikita nyo naman po dito sa kanyang steering wheel, nandito yung controls ng kanyang infotainment and yung controls ng cluster. Then meron po tayo ditong 8-inch display na merong Apple CarPlay and Android Auto. Ang seating capacity naman ng Stargazer is 7 seat. Dito naman makikita natin yung pindutan ng drive mode selection niya dahil itong Stargazer X is meron siyang drive mode selections like Eco, Normal, Sports, and Smart. Then makikita natin dito, meron na siyang pindutan ng parking view monitor. Then meron din po tayo ditong electronic parking with auto hold. And ito nakikita nyo is yung kanyang armrest. Ang kagandahan dito kay Hyundai Stargazer X ay push start button na rin siya. Dito naman sa ating cluster, makikita natin na digital na yung kanyang cluster and meron siyang 8-inch display na merong Apple CarPlay and Android Auto. Dito sa kanyang infotainment, meron na rin po siyang rear view camera para makikita natin kung paano tayo mag-park. And meron na rin siyang parking sensors. Kaya tutunog siya pagka babangga na tayo or may babangga na tayo. Ang price ng Stargazer X is 1,348,000. And
Meron po kami ngayong promo down payment na 40,000. All-in down payment na po yun. Na meron siyang free chattel mortgage, free 3 years LTO registration, free 1 year PMS. Then, meron din po tayong 24/7 na roadside assistance from Laos Cares. For more inquiries, please contact me at 0965-752-7025. You may like our Facebook page at Hyundai Baliwag. You will also visit our showroom at Hyundai Baliwag, located at Baliwag, Bulacan. Here at Hyundai, innovate every day.